Alam nyo, isa sa mga sikreto ko kung bakit sobrang peaceful ng buhay ko ngayon is yung literal na mawalan ka lang talaga ng pake. Lalo na sa mga bagay na hindi naman magko-contribute ng anything positive sa buhay mo. Katulad ng mga opinion ng ibang tao sa'yo, yung mga hindi magagandang masasabi ng mga tao about sa buhay mo, sa itsura mo, yung mga taong never kang susuportahan. Kasi na-realize ko talaga na hindi lahat deserving ng attention ko. Na-realize ko din na hindi na dapat ako mag-react sa lahat ng mga bagay na nakikita ko. Kasi meron talagang mga certain situations sa buhay natin na hindi deserve ng energy natin. I think this is just a reminder to stop focusing on things we can control. And mag-focus lang sa mga bagay, tao, and sitwasyon na talaga nagmamatter sa'yo. Tulad ng physical and mental health mo, ng mga friends mo na palagi kang sinusuportahan, ng mga mahal mo sa buhay na andyan palagi para sa'yo. Kasi pag nag-invest ka talaga sa mga tao at sitwasyon na nagmamatter sa'yo, I guarantee you sobrang magiging peaceful ng buhay mo. Ilang bila